Kinamay na. Kaming dalawa lang kumakain. Mega love shoutout sa lahat. Ito ang sapsawan. Yan. Up. Up. Kumusta po ang New Year nyo lahat? Dami namin pagkain, no? Paano namin kakainin to? Masarap. Mukbang. Kuha mo ang tinidor si Brent, Tindor. Ito. Kakain din ko ng ano. Taste mo anak ah. Kain ka para hindi ko kapsurin niya ang ano mo. Bigay mo tinidor niya ah. Isa lang. DJ ka. Napirsay mo tan. Cik mga nagdo. Ano to na to? Meron. Ano to na to? Si mama itong barbecue masarap. Timplakin. Bakit? Tinimpla mo ba yan? Ano, masarap? Okay. Maraming salamat.